Tanghalian na pala mga kauragon, kaya oras na naman para magluto. Wala pala ngayong ganap sa bukid, kaya dito na naman ako magluluto sa bahay. Ang lulutuin ko pala mga kauragon ay ginataang native na manok na may malunggay. Para sa mga sangkap, bawang sibuyas, paminta at luya lang. Pero syempre, gigisa ko muna yung bawang sibuyas at luya para lumabas ang kanyang aroma hanggang umabot sa aming kapitbahay. Mabilis ang gisahan lang to mga kauragon kasi naka-high speed ang aking lutuan. Nung umabot na sa kapitbahay namin yung aroma ay ibinuhos ko na itong manok. Konting gisa-gisa lang to mga kauragon para maging sulit yung lasa niya. Tatakloban ko lang ito hanggang sa kumulo siya. Nung kumulo na siya ay hinalo-halo ko muna ng bagya para maging pantay-pantay yung lasa ng manok. Habang sinasangkutsa ko siya mga kauragon, ay ihahanda ko na yung gagamitin kong gata para dito. Kaya yan, kumuha na ako ng 2 pirasong niyog upang mabalatan para makayod ko na rin. Dahil dito mga kauragon sa probinsya, kapag may tanim-tanim ka, ay talagang hindi ka nabibili. Salat man sa salapi dito, pero mayaman naman pagdating sa pangangailangan natin araw-araw. Basta't samahan mo lang ng sipag, tiyaga at diskarte. Yan yung number 1 na puhunan dito. Kasalukuyan na pala ako kumukuha ng malunggay. Dadami-damihan ko lang kasi mas masarap kapag mas marami yung gulay. At isa ito sa mga paborito kong gulay. Nung ramdam kong medyo igana siya ay kaya naglagay na ako nitong laurel na may kasamang kahoy at paminta. Ito na yung pangalawang pagkakataon na haluin ko siya at sabay taklob. Habang pinapaiga ko siya ay hihimayin ko naman tong malunggay. Pagkatapos kong himayin to ay isusunod ko na din na kayurin yung niyog. Naalala ko pa dati mga kauragon, tuwing magpipiesta ay napakadami namin kinakayod na niyog na siyang gagamitin sa paggawa ng ibos o suman sa Tagalog. Dahil tapos na akong magkayod ay maggagata na ako. Isang mangkong tubig lamang ang aking nilagay dito dahil kakanggata lamang po ang aking kakailanganin. Dahil iga na pala yung niluluto kong manok ay didiretso ko na itong gata. Sabaw pa lang nito ulam na. Ganyan talaga kapag native na manok, yung sabaw niya nagiging kulay dilaw. Lalo na kapag sobrang taba, kaya itong mga manok na to ay papatabain ko na naman. Hahalo-haluin ko lamang ito hanggang sa kumulo siya para hindi mamuo yung gata. Nung pagkakulo niya nga ay sinabay ko na din ilagay yung malunggay. Tips ko pala sa inyo mga kaurawat sa pagluluto ng malunggay ay huwag niyo muna nga haluin para hindi siya pumait. Ilulubog-lubog nyo muna sa sabaw hanggang sa maluto siya. At saka nyo siya hahaluin ng todo. Para hindi siya gumayo mga kauragon sa kakilala mong bitter. Dahil sakto na sa aking panglasa, ay inilagay ko na tong siling labuyo. Siguro naman mga kauragon ay hindi magkakalayo-layo yung ating panglasa. Yan, luto na pala siya mga kauragon, kaya kakain na tayo. Kasama ko pala dyan mga kauragon, yung aking nanay at tatay, yung aking stepsister, at yung aking pamangkin. Masarap kumain kapag ganito mga kauragon, yung sama-sama kayo. Nako, talagang mapaparami yung kain mo kapag ganito mga kauragon. Habang kumakain nga kami dyan mga kauragon, ay nagbibiro-biroan pa kami dyan. Kaya kita nyo naman sa video, ay talagang tumatawa-tawa pa kami dyan. Tapos na pala akong kumain dyan mga kauragon at papamukbangin ko na din tong si Miming. Paki-comment naman pala kung taga saan ka mga kauragon para malaman ko kung saan umabot ang video na ito. Maraming salamat sa panunood. Magkita-kita ulit tayo sa susunod na video.